Yun mga kapatid, galing ako ng Pulong Buhangin, Santa Maria. Ngayon nandito na ako sa crossing ng Norsagaray. Medyo kakanan lang tayo ng konti. Makikita nyo yung sign ng apple na yan, yung kulay red. Ngayon, hahanapin natin siya rito. Nandito sa loob yun. Yo, nandito na po tayo sa apple. Tingin tayo ng halo-halo kung ano meron sila rito. Pang refreshing lang. Nabigay tayo ng tubig no? Si Boss Oyabak. Sobrang init, tara. Pasok po tayo sa loob mga kapatid. Yung mga sa special nila. Tara. Ate, ano ba bestseller natin sa ganito? Ang refreshing lang. Custard po tsaka yung milk ice. Same lang naman. Tignan nyo na lang po yung presyo sa kay menu. Yun. Yun. Ang sarap na ito. Sige po ate. Sige, pa-order. Makakontak nyo po sila dito. Ito, Apple's Kitchen. Apple's Kitchen. In-order po natin yung bestseller nila. Ano yung bestseller nyo, te? Yung milk tea po tsaka yung custard. Yeah. Go! Yan ang aliwalas. Aliwalas dito. Nakaingit naman. Ito sila partners. Kasama natin yung partner ko. Kaway ka naman, huy. Go. Yo, dumating na yung order natin. Nandiyan si Miss Tindera. Thank you. Ano natin to? Special to mga boss. Sarap. Lugi Rawit yung... Ate, ito yung... Okay. Halo. Ito yung... Custard. Tara, tikman na natin. Yung. Tikman na natin. Marami silang tinda dito May mga square pizza, pasta, nachos, pizzadilla, bacon, ham, pineapple, pepperoni, yung mga flavor ng pizza nila. Tapos, itong mga ano nila, marami rin silang flavor pala. Milky ice, coffee jelly, custard milk, halo-halo, milky ice, halo-halo. Ito yung milky ice, custard milk, milky ice. Tara, kumain natin. Ayos na mga boss. Hanap naman tayo ng ibang spot. Kaya magdadayo-dayo pa tayo dyan sa buong Norsagaray. Abangan nyo. Boom! Yun mga boss. Solve na tayo dito sa Apple's Kitchen. Ngayon, uwi muna tayo dahil sobrang init.
Kaya sa susunod, magdadalaw pa tayo, makamasyal pa tayo dito. Hanap tayo ng iba pang food trip. Doon sa mga nag-comment, isa-isahin po natin pupuntahan yon. Kaya maraming salamat po sa suporta nyo. Muli, si Boss Oyabak. Salamat po. Boom!